dito. Bougainvillea medyo nainitan na. Hindi na diligan. Medyo tuyot na naman kasi ngayon sa Manila. Kasi ito yung tawag dito is Dunya Aurora White. Ang ganda, diba? So, Dunya Aurora White. Kasi ito meron malaki dito. Parang suha yata ito. Or lemon. Tapos bayabas. Ito naman yung Dunya Aurora na peach. Peach ang kulay niya. So, ayan. Tinitrim ko rin siya. Itong mga dito. Ito guys yung ginawa ko. Ipapakita ko sa inyo. So, first time kong ginawa. Ito. Mini garden. So, nakikita ko kasi ina-abandon lang yung lalagyan doon. Sayang naman. Saka maraming halaman dito na pwedeng gawin. Ayan. Hindi ko na naipakita kung paano ko siya ginawa. Pero madali lang. Kasi marami naman idea na nakikita sa YouTube. Kaya to ginaya ko rin. So okay naman siya. Sabi ng mga tenant dyan sa likod, ang ganda raw ng halaman ko. Siyempre tumatawa lang ako. Mahiya naman ako na ipagmalaki. Pero sa totoo maganda talaga siya. Ito pa. The second kong ginawa is ito. Lucky Bamboo. Lucky Bamboo plant. Nasabi kapag 5 to 6 or 5 to 6 or 7 nagbibigay siya ng swerte. Tapos pag above, so kasama na siguro yung health, prosperity, lucky. So maganda. Siguro maraming ginawa ko. Siguro nasa 17 pieces siya. So ayan. Guys, ito yung pinakalitis na ginawa ko kanina umaga lang. Ito, tinatawag nito is golden photos or ano rin, money plant. So itinanim ko, nilipat ko agad sa paso kasi nakikita ko parang bubunutin at aabanduhin na naman, itatapon. So sayang naman. So ang ganda naman tingnan guys, diba? So sana matuwa sila at paano. Nakaka-relax siya pag nakita mo, pag pinagmamasdan mo. So, I'm proud of na akong gumawa niyan. So guys, andito naman, dadaling ko naman kayo sa garden. So, ito muna nga pala. Ito, tinanong ko rin to siguro a year ago, pero ngayon lang hindi siya masyadong lumalaki kasi andito lang siya sa ano. So actually buhangin lang tinaniman ko. Isang tawag dito is anong tawag dito? Snake plant na malalaki yung dahon niya. So mas maganda siya kumpara doon sa maliliit na stick plant na mahaba. Kasi ito parang plastic ang dating, napakatigas ng dahon niya. Maganda siya, parang kalabaw. Snake plant na kalabaw. Ito may bougainvillea na tinanim ko. So medyo lumalaki na siya. So, ayaw niya rin ng masyadong nababasa. Actually mas gusto niya sa init. Nag-bloom siya kapag may nainitan siya. Saka marami rin siyang bulaklak kapag nainitan. Yun ang nanonotice ko dyan sa bougainvillea. Punta tayo dito guys sa garden na mas malaki. Ito pala, tanim ko rin to. So kinuha ko rin siya. Kumuha lang ako ng sanga dito tapos inilagay ko sa paso. Yun na siya ngayon. Yan. Aloe vera. So actually kulay parang ano na siya, nasusunog na siya. Tapos itinabi ko. Yan, nagkulay green ulit. Ito guys, ang gandang halaman dito. So inaalagaan ko rin siya. Ito ginugupit ko. Actually pagdating ko dito galing probinsya, ano siya, parang mataas, parang puno na siya hanggang dun sa siguro lang pa sa bakod yung taas niya. Pinutol ko siya para mag-ship na bilog. So medyo tumaas na naman konti. Puputulin ko rin siguro maybe mamaya or bukas na lang kasi linggo naman ngayon. Ayan guys, tingnan nyo, ang ganda diba? Pag inilagaan, magsiship siya ng bibilugin ko siya. Ito meron pang isa dito.
Mas madali itong ayusin kasi isang puno lang siya tapos yung sanga niya na dumami. So mas madali siyang bilugin. Yun guys, ang ganda ng garden ko dito. Dito naman, ito pa yung ano, tinanim ko na aloe vera. Siguro mga 5 months ago na. Lumalaki siya. Mas maganda na hindi siya masyadong nainitan. Pag nainitan kasi na parang naluluto yung dahon niya, dapat nasa lilim siya at the same time hindi siya masyadong na tutubigan kasi parang natutunaw din siya sa tubig. Yan. Sekreto ng aloe vera. Tingnan nyo guys, ang ganda ng garden ko dito. Feeling rich talaga ako dito. Ang ganda. Wow. Yung ganyang combination yung gusto ko sa garden. May ibang kulay na dahon. Kulay green tapos may white, may red. Ganun. Ito guys. Ito pa. I think ano rin ito eh. Snake plant na parang daon sibuyas. Hindi ko lang alam kung anong tawag sa snake plant na. Pero maganda rin siyang pagtanim. Ayun guys, ang ganda ng dahon. Ito naman ang bamboo. So, masyadong mainit, natatalo yung ito naman, ito naubos to ng snail, kakakain. So, hindi ko lang pinansin yung snail. After 3 days, wala na siyang dahon. Ayan, nakalbo. Ito pa, maganda. Pag umuwi ako ng probinsya, papakita ko rin sa inyo yung napakaganda kong garden. Iba't ibang kulay na dahon, makulay na garden. Diba? Ito guys. Itong halaman natin hindi masyadong inalagaan. Mas hayaan mo lang siya. Yang gaganda na siya kahit hindi mo gugupitan. Talagang maganda siya. Guys, punta tayo sa likod. Tingnan natin mga garden doon eh. Dito muna. Happy plant, palm. Okay, let's go. Punta na tayo sa likod. Ito pala, guys. Meron pa akong tanim dito. Siguro mga mga 5 months ago na, or hindi ko naman tandaan. Ito ferns. Lucky Fortune ferns. Maganda rin siya sa maganda rin siya sa garden, pero mas maganda siyang ilagay sa parang indoor plants. Ito guys yung tanim ko na snake plant, yung malalaking snake plant. So mas maganda siyang tingnan, di ba? Parang plastic siya. Matigas yung dahon niya. Mga hindi ko na matandaan kung ilang buwan na yan. Matagal na siguro, mga 5 to 7 months, parang ganun. Okay, punta tayo sa likod guys. Mas marami pa doon. Alaga kong manok, labuyo. Buhay na buhay siya. Lucky plant, mayroon daming itlog dito. Pabigat, parang itlog ng pogo eh. Ito, maraming maganda rin ito. Ito guys, ang tawag dito is ZZ plant. ZZ. Mas madali rin siyang buhayin. So actually, mga ginagawa ng indoor plant, mas maganda siya sa loob ng bahay pag tinignan. Pero depende na lang sa inyo
nilagay nyo sa magandang lalagyan. So napaka-special na plant. Lucky plant din ang tawag yan. Ito guys, hanging garden. Ito, ako nagtanim nito guys, mga 5 months ago. Pero ang tagal niyang lumaki. Ganun lang talaga siguro siya. Ngayon nga lang medyo lumaki niya, medyo maulan-ulan palagi. Naladiligan siya palagi kasi minsan napapabayaan. Hindi na nadidiligan kaya medyo namamatay sila. So dito na tayo. Papaya. Ito guys, maganda rin tong halaman. Yellow green ang kulay niya. Siguro mas maganda siya sa pang indoor plant. Sa mga sa gilid ng bahay or sa terrace, maganda siya. Ito bamboo. Zebra na bamboo. Ito naman tingin ko dito wiley kasi bigla na lang siyang tumubo. Napaka soft ng bulaklak niya, parang tila na napakanipis. Maganda rin naman siya. So actually meron din ako nito sa Bicol, sa probinsya. Kulay purple sa kulay orange, kulay purple in kulay pink, yung ganyan sa probinsya. Ito meron din may munting fountain dito pero hindi siya binubuksan. So siguro mamayang gabi po buksan nila yan kasi pag naka-stack yung tubig nabubuhay ang mga lamok, mga pinamumugaran ng kitikiti kapag hindi bubuksan yung fountain. Ito nga dami-daming kitikiti, so baka dyan mga galing yung mga dengue. Guys, maganda. Dito pa pala marami rin ditong halaman. Hindi ko na masyadong naalagaan kasi busy rin ako minsan kaka-Facebook, kakapanood ng YouTube, hindi ko na naasikaso. Ang ganda yun. Ganitong mga halaman gusto ko sa garden. Yung iba yung kulay, may green, may pula, may puti. Ito pa. Okay, puntahan natin sa gilid. Nagkamatay-matay ng mga halaman dito. Pero itong magaganda nito, taba-taba ng ZZ plant. Mas maganda guys pag makulay yung mga halaman nyo. Mas mga kaaya-ayang tingnan at mas magandang ang dating. Yun guys. Ito ang pinaka-paborito kong halaman sa lahat. Hydrangeas. Kapag namumulaklak siya, kulay purple, kulay pink, minsan kulay puti, ganun. At ito naman yung one of my favorite kasi colorful siya, coleus tawag yan. Meron akong orange niyan, blue, iba-ibang kulay. May kulay puti, may kulay neon, may yellow, yan. Kaso nasa probinsya yan, wala dito sa Manila. Mahirap kasing mabuhayan dito sa Manila, tuyong-tuyo yung lupa dito, saka napakainit, polluted masyado. At so yan muna guys. Don't forget pala guys to subscribe to my channel, YouTube channel.
Sana supportahan nyo rin yung video ko at panoorin nyo rin. Thank you.